Huli kasi. Itang packet? Mami, ang pamakain. Pero hindi na pa mami. Tapos ka dyan. Sakay na? Anong ginagawa mo? Sabi ni video mo. Siya video mo. Tambay-tambay. Uy! Yan po, kadaming e-bike kasi po Changi Ngini. Dahil today Saturday, si Changi Ngining Masantol. Salita ko dami. Ayan po, kadaming tao ngayon for today. I-stop-stop siya. Nano po? Nagriyan? Pahingi na po. Pahingi mo na tayo. Ay, ito po, atin po sila ngayon. Libre po sa palengke. Yung mga for the kids at saka for the adults. Yung mga ayan po, kadaming mini po. Ayan po, ating kamates. Lahat po. Ayan, namustak-stak mo mo. One. Ay, anak malabo ya. Bye-bye. Atin kang Rebs. Paano eh, mani na. Ayaw, sukol. Ilang mga pesto ko na? Bitawan mo. Bitawan mo ko. Bitawan mo ko isa. Ay. Ayan po yung ano ko yung tawag ka na? Pugo. Boss, ayan ang pugo. Emma. Enak mo muna mata.
Bali. Ay, baliw natin palit. Kaya mag-google. Asan baliw? Bukas meron. Si baliw naman. Ating spare ribs. Wala. Ating kang spare ribs. Ang spare ribs. Kila ko nga. Wait lang. Masakit yung ano mo sa akin. Spare ribs. Aten. Asa, magkano? Siya magkano kilo? Ha? Nandito po kami ngayon sa spare ribs sa may palengke sa loob. Okay. Diyan ako, din na alam. Fresh na mga gulay po. Yan po yung mga likawok. Tuyo. Ating pamilyen po, spare ribs. Fresh po? Fresh bird, ikaw meron ba? Wala na po. Yan na lang yung pulpita. Ano to? Hello vlog. Yan po, siksikan po. Hello vlog. Stop ko muna. Mamaya na. Hello vlog ka ba? Hello vlog. Oh. Bilihan ng bayan ng Masantol. Nakabalik sa amin. Ayaw. Fresh option. Ribs. Diyan ako nababigyan. Sabi mo kayo bago. Okay, 350. Ayun, itutok mo dyan, oh. Nandito po kami ngayon kay Tita Alma. 360 po yung kilo ng babi niya. Okay. Isang kilo ng ribs. Tita Alma, hindi mo nabalita. Namatay yung abi ko. Asawa mo? Hindi ko alam eh. Kung hindi ka mo pumupunta dito, paano ko malalaman? Natapos siya. Kahit abuloy wala. Hindi ko man alam mo nga. Sa ano niya, malapit na siya. Gano'n na lang, pag 1 year na. Kasi nga,
Wala. May 10 ka. Wala po. Ayan po, 360 po yung 1 kilo. Sampo, mayroon ako si Talma. Mayroon. Hawakan mo muna. Papunta kami gulayan. Nandito po kami ngayon sa gulay. Lalo nga to? Gabi. Okay, gabi. Kuwalo. Gabi, gabi. Akala mo kung kakainin. Dari tawang pa. Salikan. Natawag ka na yata. Punta ka na doon? Magkano? Lalo yan? Wala ka na pang panahon. Ay, wala na lang. Uy, wala na pang panahon. Lampa na. Sino magbigay? Dapat ay magsulat. Madaling ka There you go. Wala ka na dyan, eh? Dyan, wala na dyan pala. Wala na. Ito na lang.
Thank you. Mangga, magkano mangga? Magkano mangga? Sige. Magkano mangga malugo? Dito matamis yan? Oo. Are you sure? Magkano dito? Magkano dito? Magkano dito? Pwede tuloy. Awa. Magkano na kasi? Hindi ka malu. Tangin mo. Ate, din na 50. Kaya 50. Ada yung ay sabi kung Fernando. Ako ginalakad ko lang. Ibili pa ko lang sa nandiyan. Tingnan mo ka, may panggalat na Sabi ni Ariel. namin sabi na rin, mabutan na lang bakla yan. Ang buhos niya, bakit nawawi? 85. Pwede ito makain? Ayan, nag-vlog na kami, cellphone niya na yan, oh. Patikim na. Yes po. Pwede na. Ako paniwalaan yung kaya, Ariel mawala siya. Tatamit pa yung garat niya. Ay, hindi ko alam. Magkano? Ay, I love you, Rolex! I love you! Rolex, sa ito pa kayo! Wala na. Gaso na lang sa kamatika. Huwag na yan, ano? Magkano to? Ano to? 95? Isang baso, isang ano? Kunin mo muna yun sa'yo. Kunin mo muna yun sa'yo. Malaki yan. Yan, pwede na yan. Matabalaga lang ako. Magkano ni Bessie?
Ang pakialam. Ay. Boy, ini lang. Balik na kakainin ko. Oh, may puspusya ka. Oh, mula no. Magsakay ka ng munda. Ano? Nagkalata ako ng itlog, ha? Bike, e-bike, ay bike. Bike, bike. Bike. Balik kaya. Ayan. Yes, kasi ang brap pa. Wait lang kami, doon lang kami, oh. Yan, iguhid mo na lang. Kaya naman piso pa. Para kids ka, isang ang 5 ang binigay, 1.5 ng double mo. Lahat. Yep. Si Bartolome Vlog.